Payag. Kanang guntak ng 399 million. Tiwag-tiwag lagi hap. Dalatak. Pwede tawagan niya. Paribangan niya niya ko ano. Bang! Joke ko daw. Okay. Pare, Ano pare? Matawag ka man. daw problema pare. Amo nga nitim na akong kala. Tagod na may problema. Ano tayong problema? Takpayag. Kaya ano? Masunog? Di, regad mong grabe ka man liwat ng masunog. Takon la ba kay... Sapugan tim na akong. Ano? Nagya ka nito? Pare? Si kanuguntak 399 million. Agila na payag. Payag. Kung 99 million. Ay na rin nga sa dito. Basta mo nito takpuan. Pare, matiwag-tiwag. Matiwag-tiwag takpayag. Ha? Matiwag-tiwag takpayag. So ano man tayong problema? Papaliguro nit kuhan. Oo, amo ito. Kumbaga may dani mo kakilala. Kung ano natin may isasadyo sa akon. May nagdidikilala. Pero mainog ka laliwatit sugot. Marada kang kagod man. Narani sobra yun eh. Sa Ara- dari malapos. Arani sobra berde rimala. Pas okay na ito. Nakagasto nga niya akong 399 million niya dito. Payag, labi na ito. Wah, wala natin. Ano man? Makadakyan na. Dahil doon ko'y mano-mano. Para magmadigunit pundasyon ito na yung post. Ada, upaya lang nga ko nito ha. Dirid na liwat ito scam. Very good. Pari ka kano pak nag-scam na imo. Ano na lahat dun? Ano sa kaburot na kuan? Nakarani. Pero wala na kaya nagbago na kaya din na kay stage. Ang kamadit plima. Siya. Sige. Baka dinala Pilipinas. Yan na dayon ha. Oo, partida. Masakay lang kayo draw para laim. Salamat. Damo nga salamat. Damo nga bulig. Sige. Hindi pa rin. Kakatayon ko lang yung mano-mano. Sige, upaya. Sige. Bye-bye. Pare! Uy! Ya! Ano? Kung titinawag tayo kanina, di ka man nabatan. Tumayan ito pare. Tigang kay Stitch, di ba? Sige, pero man lang travel. Maram ka man naging sakyan. Ang piso na nalupad. Madaligod lang ito. Okay. So, adi nga tak problema pa rin. Pusti oo. Kuwan. Ano yung team sinisiring ano to? Mano-mano. Mano-mano hay naman. Tuman. Bishop, What's up? Ano? Okay to hiya? Bang! Oo, good sito. Daw mo nito tiging kuhan. Bis ano la. Ito lagi. Mga paitan na mano-mano. Baraka kung bahala eh. Dari karag lagi timbayad basta ako. Paya? Oo nga, niyagi ka man. what's your problem, Peter Parker? Wow. English? Alang. Sige. Ikaw ang na. Problema kasi niya mano-mano. Piti ako ng mga poste, kulang yung pundasyon. Poste. Kailangan natin in Latin. Latin? Anong Latin? Sapit halanain. Latin. Mano-mano. Titikangan na. Oh, pero tulak ka mo gawas dahil po pwede didi sa ko. Pang! Pare, gawas ko nung kita sing mano-mano. Okay. Mano-mano, adi na kami agawas. Okay ko din yung paggawas. Sila ka pigtaw. Yes, my God, sila.
Ano tiya ginyayakan? Kaya kaniya, ang naghimo ko no inabalay, bubulok. Kaya ang dulot ko ng puste ilar, musla kadangaw. Pre, oh, ako naghihimo. Maigo. Okay na. Pang! Jud, tistingi. Mano-mano. Mukong pa man niya, matiwog-tiwog. Sama lang. Pare, tiwog-tiwog pa man. Pero nga sa, wala mapalat niya. Ano ko? Huwag magpamamanlaad to. Yan na, seryoso na. Pasensya lang. Jude! Later! Waray. Mano-mano. Waray ko later. Palit, tindahan. Yan na dayon. Sige, mano-mano, mapalitan. Two seconds later. Mano-mano, ano yan later? Atak! Udah oh! Sabid! Mano-mano, ano yan later? Ayan, hindi na nagmumulay kami. Oh, sabid na. Medyo madawag na kami. Salanan. Unload! Ato na oh. Sus! Nayatik na matay pa. Bumubulok ka. Mabalag. Jude! Later. Ade, mano-mano. May gamit pa ba yun yung balay? Oo, God. Oo. Eh, susudogong kunta. Ayaw, ha? Ano daw pare? Ila ka daging lilinuro nga duha. Dire lagi, seryoso tiya ay. Amo la tiya. Seryoso nga, ben kikinaraglaking kwarta iyo. Matiwag-tiwag lagi ha. Eh, bahala, hindi ka man natuod. Diri ka ganata po da akong tabatsay. Ininaimpayag na bagang balayan yung baboy. Jude! Ang cellphone! Hala ka, pare. Kaya ano? Kumuginin ng iti mano-mano. Ano naman? Kita ah. Yun na yung mga posti. Oh, Di rin mabubuka da sa tim kamatay. balik dyan. Ay, kaya mo gininangit. Ano man ito? Ada kay. Amo na ito ka, gamitin na tiya ko an. Sekreto na Jude! gamit ko, an. Cellphone! Ano man, adi na. May din eh. O mano-mano, may ito 1 gigabyte, may da ka pa 2 gigabyte, hangatan na video, may da ka pa free text and call to all networks, and may da pa free TikTok. Asan ka na? Dial na *123 #sign number ngan po pwede ka pumili in promo na gusto nimo ngadto. Asan ka na? Tara na, palud na. Amo ba? Sige, search. Sige mano-mano. Ano ting gusto ngayon mano-mano? Anak favorite. Na ano? UP. Ah, UP. Ang bag-o yan na nakakita sa cemetery yung viral. Sige. Mano-mano, adi na. Sige, i-play na. Sige Jude, okay na. Sige, mano-mano. Ano tiyagin kita? Basta pag kita lang, makakasabot ka na lang. Pang! Jude. Man, amo tagang yayagan tayo mo. Hindi rin mabubukad tayo pusti. Sigurado na ito. Oo, sigurado ito. May tutong sinisiring yung padugos. Oo, padugos. Tadang nagdudugos na tayo pusti.
Okay na. Okay na? Testing nga. Okay na? Sige na pare. Ikaw testing kay mo balay. Para ka makasabot. Kay, kuan. Sige na, testing na. Pare. Okay. Okay pare. Okay na. Ayos. Madigun-gut dugos ni Mano-Mano. Is ka na nga. Ganun. Daw, gito. Salamat Mano-Mano. Mano-Mano? Ano Mano-Mano? Oray, lumakat amo tiya kung nagagaw sa ning dugos. Maron ka mo basta pa dugos na paluyag. Pero sige nga, kung nakita ka mo, salamat ha. An bayad nga yan ang kan man. Kay kakadto ko. Bari ko kasya na. Gcash na lang. May naman to Gcash ni mano. Papalawan ko na lang, papalawan. Sa Gcash. Basta salamat ha. Oh, sige. Sisingin ko na lang yung mano. Sunod utro ha. Oo. Iniya dugos. Wala problema. Ano tayo sekreto? Padugos yan. Tuan, dugos.